At para naman sa ating good news ngayong araw na ito, Christmas decors na gawa sa recycled materials tampok sa basista. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol Tita Ronnie. Tampok ngayong Kapaskuhan, subay ng basista ang iba't ibang Christmas decor na gawa mula sa recycled materials na ipinamalas ng Solid Waste Management Office. Sa pagpasok pa lamang sa kanilang tanggapan, kapansin-pansin ang mga dekorasyong pamasko na likha mula sa mga bagay na karaniwang itinatapon. Gumamit sila ng mga basyong bote upang makabuo ng isang Christmas tree, lumang gulong para makalikha ng snowman at iba't ibang recycled materials upang makagawa ng makukulay na Christmas lanterns. Ayon sa SWMO, ang kanilang inisyatiba ay pagsulong ng wastong pamamahala ng basura at muling paggamit ng mga materyales na maaari pang mapakinabangan. Bukod sa nakakatulong sa kapaligiran, malaki rin umano ang natitipid sa paggawa ng dekorasyon gamit ang recycled materials. Patuloy naman nilang hinihikayat ang publiko na maging bahagi ng advokasya sa pamamagitan ng pagsunod sa tamang waste segregation at aktibong pakikilahok sa mga programa ng bayan kaugnay sa solid waste management. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.